Hello guys, good morning and shout out sa lahat ng supporters and followers around the world. Thank you for watching. Hello! So ito ngayon ang sitwasyon ngayon dito sa lugar na ito mga kaibigan sa may tindahan ng pinatawag na mga motorbikes. Okay? So ang pangalan nitong company or showroom is New Wing Chiang Mai. New Wing, pwede kayo ditong bumili ng motorbike or magrenta or installment basis. So, kung kayo taga rito at gusto nyong matry na bumili ng mga Honda model na bagong model scooters or any kind of Honda, ay dito kayo pumunta sa lugar nito ng Kotao Road. Kotao Road po ito. Alright? Kotao Road yan.